mga karambog! Hey mga karambog, what's up, what's up? Welcome back to my YouTube channel. Welcome back to my vlog. So mga karambog, ang pag-uusapan natin ngayon ay guess what? So mga kambog, yun na nga. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga steps kung paano nga ba mag-move on ang taong nasaktan o niloko, iniwan, at hindi pinahalagahan ng taong kanilang minamahal. Boom! Pero bago yan, kailangan nyo munang i-like, subscribe, and click the notification bell button below. So, mga karambog, eto na nga. Simulan na natin ang mga steps kung paano nga ba mag-move on. Alright! Pero, wala nyo kung ilang steps ang ibibigay ko. Ilang tips ng pag-move on ang ibibigay ko. Siyempre, hindi mo alam. Hindi mo alam birthday ko. Yan na mga kambog. Dahil Black 7, 1993, ang birthday ko, pinili kong magbigay ng 7 tips kung paano mag-move on. Simulan natin. Number 1. Kung gusto mong mag-move on, piliin mong mag-move on. Mag-decide ka, piliin mo sa sarili mo na mag-move on ka. Piliin mo, magdesisyon ka para sa sarili mo na mag-move on ka na. Yun ang unang step. Baka naman, pinili mo, tapos mamaya mga kambog ay nagbago ang isip mo. Ay, hindi ko pala kaya. Ay, mahal ko pa pala siya. Hindi ako mag-move on. Hindi, paglalaban ko siya. Kahit mayroon siyang iba, kahit hindi na ako mahal. Ganun yung iba eh. Huwag naman ganoon. Kung gusto mo mag-move on, mag-decide ka sa sarili mo na mag-move on ka. Yun talaga ang unang step. Para ikaw ay makapagsimula ng mag-move on sa taong sumakit. Sa taong nanakit sa puso mo. So, mga kambog, tapos na tayo sa first step, yung mag-decide ka sa sarili mo na mag-move on ka. Punta na tayo sa pangalawang step, pangalawang tip, paano mag-move on. Ang pangalawa, kapag nag-decide ka, kailangan mo namang tanggapin sa sarili mo na kailangan mo talagang mag-move on. Hindi yung magde-decide ka lang, pero di mo naman tatanggapin sa buong pagkatao mo na kailangan mo talagang mag-move on. May ganun kasi, yung iniisip lang yung pag-move on, pero deep inside, sa buong pagkatao niya, hindi matanggap-tanggap, lalo na yung puso, kasi nasasaktan pa siya. Aroy! Yo mga kabog, shout out nga pala sa mga nasasaktan pa dyan. Panoorin nyo lang ang vlog na to, baka makatulong to sa inyo. Shout out sa mga nakaka-relate. Shawarat, what? Yan, tapos na tayo sa second tip. Proceed na tayo sa third tip ng mga steps kung paano nga ba mag-move on. Third steps or third tips tayo, pangatlo. Kapag nag-decide ka na dun sa una, tapos dun sa pangalawa, tinanggap mo na sa buong pagkatao mo yung kailangan talagang mag-move on. Yung pangatlo namang steps ay dapat gawin mo. Hindi puro salita, kulang sa gawa. You know what? What? Hindi, ang ibig kong sabihin, wag puro lang salita, gawin mo na mag-move on ka na talaga. Halimbawa, pansamantala mo na wag mo siyang papansinin, wag mo siyang kakausapin, i-friendzone mo siya, block mo na sa Messenger, sa Facebook, unfollow, unfriend, mga ganun. Tapos, magsimba ka, ganun. Gumawa ka ng mga makakabuti sa pagkatao mo para makalimutan mo yung sakit. Diba? Libangin mo sarili mo, ganun. Yung mga picture nyo, huwag ka lang magdalawang isip, burahin mo na. O baka naman dun sa may pagkabura mo, dun sa delete, ano nga yan? Yung sa mga
folder ng mga dinilit mo, nire-restore mo, ano yun? Balik-balik. Wag. Pinanganak tayo, hindi hindi para maging taong paurong, kundi pasulong. Pasulong lang tayo Kaya nga move on di ba? Di ba? Di ba? Di ba? So, yan na mga kambog, nabanggit ko dun sa third tip na sabi ko dun, libangin mo yung sarili mo. Kaya, dito sa fourth tips tayo Fourth tip. Tips ba o tip? Pares lang yun. Basta naiintindihan nyo, mga kambog. Sa pang-apat na tip, libangin mo nga yung sarili mo. Paano ba? Paano mo ba lilibangin yung sarili mo? Halimbawa, kung yung mga hilig mo, gawin mo. Halimbawa, vlogger ka, mag-vlog ka. Kung rapper ka, mag-rap ka. Kung singer ka, kanta ng kanta. Kung nasayaw ka, sayaw ng sayaw. TikTok, ganun-ganun. Magpakit ka, magpaganda ka. Kung nagbabike ka, magbike ka. Kung mahilig kang magmukbang ka. Mukbangin mo lahat. Kahit ilaw, kahit tae, ganun-ganun. Parang si Boy Tapang. Yo, shout out, Boy Tapang, Ludi. Yung mga challenge sa Facebook. Ganun, gawin yun. Challenge. Basta, enjoy life. Ito lang masasabi ko. Hindi natin kailangan magstay sa puro negative. Kasi, sabi ko nga, pinanganak tayo para mag-grow, hindi mag-ganon. Basta yun na yun. Pinanganak tayo pa move forward, hindi pa move backward or pa down. Pataas tayo, pataas, di ba? Kaya enjoy life habang buhay ka pa. Huwag kang magstay sa sakit. Alisin mo yun. Huwag kang magstay sa negative. Kaya gawin nyo yung, libangin nyo yung sarili nyo. Manood ka ng K-drama, mga ganun-ganun, manood ka ng YouTube, mga luto-lutuan, ganun-ganun. Kung paano mag-swimming, paano mag-vlog, ganun-ganun, mag-drawing ka, magtula-tula, ganun-ganun. Basta yon, libangin nyo yung sarili nyo. Makakatulong yon sa pag-move on. At proceed na tayo sa pang-limang tips kung paano nga ba mag-move on. Aray. So, ngayon na, sabi ko, pag natuto ka na libangin ang sarili mo at nalilibang na nga yung sarili mo, wag na puro sarili mo na lang ang lilibangin mo. Sa number 5, ang mapayo ko, focus to your family or friends or best friends, close friends, relatives. Mag-focus ka din sa kanila. Bigay ka rin ng time na makasama sila. Halimbawa, yung family mo. Bakit pa umuwi ka naman sa bahay nyo? Mag-celebrate kayo ng Pasko, ganon, fiesta, ganon. Birthday, anniversary, mag-swimming kayo, family outing, ganon. Tapos, bumawi ka sa mga magulang mo na yung mga times na lagi ka na lang nandun sa feeling ng taong nanakit sa puso mo, bumawi ka naman sa family mo. Hindi puro na lang yon kasi nga kailangan mong mag-move on. At yun na nga ang pang-limang tips mga kahambog. At proceed na tayo sa pang-anim na tips. Pagkatapos mong bigyan ng oras yung pamilya mo, yung mga kaibigan mo. Tapos, isa pang tips, yung pang-anim ay mag-travel ka. Kung hilig mo mag-travel ka. Kung mapera ka, mag-travel ka. Halimbawa, may motor ka, punta ka ng kung saang lugar gusto mo pumunta. Pwede rin kasama pa rin yung family mo o mga friends mo, mga close friends. Kasi yung travel, nakaka-relax din yun ng sarili, nakaka-aliwalas ng pag-iisip, lalo na pag marami kang kasama,
nai-enjoy mo yung travel nyo. At habang enjoy na enjoy ka sa bonding nyo, sa travel nyo, hindi mo namamalayan na nahuli mo yung sarili mo na tumatawa na, hindi yung katulad ng dati na palagi kang nakamangot, palagi kang wala sa sarili, tulala, nakalutang yung utak mo, ganun-ganon. Basta mag-travel ka, yun yung pang-anim na tips ko sa'yo. Travel around the world. At ito na ang pinaka-paborito kong number 7. Pang-pito, pito, bago magwalo-walo. Last tips kung paano nga ba mag-move on. Ito naman pang-pitong tips ko sa inyo ay parang i-check niya. Check yourself. Parang yung mga tips kasi from 1 to 6, parang yung love yourself. Ito naman sa pang-last, sa pang-pito ay check yourself. Ano daw? So mga kambog, yun na nga, nabanggit ko kanina, check yourself after loving yourself. What? Yan. Yung 7 tips ay kailangan mong i-check yung sarili mo. Doon sa mga ginawa mong steps ng from 1 to 6, i-check mo na ngayon yung sarili mo. Kung nasasaktan ka pa ba kapag nakikita mo siya. Kung hindi na, panigurado, nakamove on ka na. Number 2, dun sa pampitong tips, i-check mo kung na-awkward ka pa ba na, halimbawa, katrabaho mo siya, nakaka-awkward pa ba nakasama siya o na makasabay sa kung saan mang sulok ng pinagtatrabahuan nyo o lugar, na-awkward ka pa ba? Kung hindi na, panigurado, nakamove on ka na. Pangatlo mong i-check sa sarili mo, na-insecure ka ba sa mga nakakasama niyang iba ngayon, na nakikita mo may kabanding na siya iba, natutuwa na siya, lalo na kung lalaki o babae, ibang lalaki, ibang babae, na-insecure ka ba sa sarili mo, deep inside? Kung hindi ka na-insecure at tinatawa-tawanan mo lang o wala kang maramdaman, panigurado, nakamove on ka na, mga kahambog. Ha? At pang-apat mong i-check, ito pinakagusto ko pang-apat mong i-check sa sarili mo, dyan, yung puso mo, i-check mo kung nagkaka-crush ka na ba sa iba o nagkakagusto o may iba na ba natitipuhan ang iyong mga mata. When I look at you. Kung nangyayari yan sa sarili mo at na-check mo yan sa sarili mo na may crush ka ng iba, ibig sabihin, nakalimutan na ng puso mo yung taong nanakit sa'yo, yung taong nag-break sa puso mo, yung taong nagdurog sa puso mo. Ibig sabihin, may gusto ng iba yung puso mo. Naiintindihan ba, ha? Kapag naramdaman mo yon na nagka-crush ka na sa iba, nagkakagusto, ibig sabihin, naka-move on ka na. You know what? Ganun yun eh. So, yun na nga mga kabog, ang pitong tips ko kung paano nga ba mag-move on. Summarize natin. Number 1, piliin mong mag-move on. Number 2, tanggapin mo sarili mo, mag-move on ka. Number 3, huwag mo salita, gawin mo. Number 4, libangin mo ang sarili mo. At number 5, mag-focus ka sa family mo or friends, relatives. Number 6, mag-travel ka around the world. At number 7, after you love yourself. 7, check yourself. So mga kambog, hanggang dyan lang muna ang ating vlog. Sana nakatulong ako sa inyo doon sa mga binigay kong pitong tips kung paano mag-move on. Sana kung nakaka-relate kayo sa mga sinabi ko, gawin nyo na lang yun para matulungan nyo yung sarili nyo. Bye! Diyos mabalos sa inyo, boss!